وسهلا يا رمضان. Ingo makadayon ka sa kapipiyag ginawa, sa pakabubulusan ka kulang umano ka adan, amunot mapaparatiyaya ko kadena nadapaya. Inauna Ramadan, amay ka mandudeka, tutuhan na isa-isa, asa kesika Ramadan. Kung mga tawa mirasa-rasay, kukiya pa kagideka, sa dunia ini sayan aing dabakabimban. Ramadan ya Ramadan, ahlan wa sahlan ya Ramadan. Ingo makadayon ka sa kapipiyag ginawa, sa pakabubulusan ka ulang ano ka adan, amunot mapaparatiyaya ko kadena nadapaya. Tinaamin taliman warlaso pangningka nagubagyan na kawan mo sudah taruh di undi pamangani. Saka nadi nga di mamangani na sumanga malaikat nadi nga di pamangani. Di nga di pamangani sumanga tungan nga sa nawa di salakaw na sumanga malaikat ta ka di mamangani. Ya Allah na rezeki ya Allah na pakasurga bunga pakasurga nga sigiraw na sumanga malaikat ya Allah na pakasurga nga si siya di mamangani. Mas papian dulu. Oh tuh niya papian di nutada taruh. Iya. Amalul khair, dia mutakapakang galubag sa mga pipiya. Ha? Mutating Rasulullah, imatatul adha anit tariqi sadaqa, wa imatatul hajar wa syauqa wa la'idam anit tariqi laka sadaqatun. Suka purutaga sa iyong kutua pagabinasa, pagkaringasa si kumanganalan. Mulagi duwator, soro, tulang, ang tulang sa nga panganak. Kebinasaan yang lagi kita tahu nasa datang waktu ini ada sidga ayo matanya namanya kamu tak bisa sidga mata ada demi sidga nabi dulu bagas awak pura tak kesana aku mau wakil sidga kamu iya kali boleh bigan tanu Allah subhanahu wa ta'ala sama nabi apa mana aku nanti itu Rasulullah tinggal ulama as-sadaqatu tulimun ni'am wa tadfa'un niqam tarfa'un bala wa tastanjilu syifa tunzil karab watu tupi yang batu benda. Suatu yang suka sidika, nak lari yang naging kutua limu, nagu kerni naging kutua mga sakit, nagu kipuru aging kutua bala, napakatali magutas syaka. Bulung, why? Nama pakadayan raka, mapakadadiskan si saging kutua mga ragam, nagu kepukas kasi kurangit, wallahu subhanahu wa ta'ala. Kau tu, gila. Ayah mana nak sudi sini kan ayah kakwana sadakat tawilul umur. Suka sini kan Rasulullah na pakan umur. Nana ati ibu pakan umur lagi ni mga miliyon lagi. Kali ini kaku tuduh benar mga miskin mga pribumi. Sedangkan saya angin kami apa itu kami berarti ada nasi saging ya mga silpon. Ano nasa katawa dia mo tahu maging nasya gede ng Musa alaihi salatu wassalam. Nakayusa gede ng Musa aging utaw maging na panganay sa gede niyan na may niyan naging utaw mga tawa tanto sila na masusunod
mapipi aginawa na si sa di utuawan. Kali pirum menunggu niya lagi mutadar pangeran. Na ini sunu Musa alaihi salatu wasallam bagi muta mga tao na tingnan inukan mo ya masih sunod. Inukan mo mapipi aginawa niyo. Na tingina telugawi iman tuwa tingin na tuwing naging na dato kami tuwa rumah. Na ay patut na pakikina miro na mapipi aginawa niyo masusuat kami. Why? Namun di sana minum datang aja kalau nadi di boleh sana kata nunggu ina kami sudah. Nana Musa alaihi salatu wasallam nami dingin na anak dinginan ni namu utun sa mutua sa hilig. Na Simon Musa alaihi salatu wasallam. Nami uman niya na kada buat mapipi agino niya. Kada buat pada sa mutua pamanang masusunod. Kakekarata agino niya. Tu Musa alaihi salatu wasallam atina hei mama ino atina gimuto mga tao na mapipiya ginawa na tuwing naging ada tuyo nasa kana sumisibi kasi ina di mapipiya ginawa nga natubo no uta sa kataw mo ma atina ya Musa na di na nakatawan sa katawan na natina to na busigo pumulo na natira na kataw irong ko ya tingin nga katawan na di na nang bulola. Natingin to na bus, natingin na talugo iman to. Narunod ipantag kung kakoy nga sangga na to, nagitun yung biso kagumaw kapatay niya. Ano niya? Na di na natingin ka to, putay niya na dato, sige ba talugo Ang ito so kakoy nga. Ano niya ang masasumo sa alaihi salatu wasallam, natingin na atakaps. Ino nga puturo, apa nga putay siya. At pamalo, natingaya mo sana susuko na kuwala. At sumima ko dun si saging gedar pa kayo piniwak ang kumat kurasyan, si Ugol ingin. Saka kuwi ko sa niyawa, sa nga na mama, kasang man natingin sumanakan mo. Sumusuto sumanakan mo. Ha? Ay mo, puniyo niya, natalugo, mama, tatalugo, na sumunja, ito na po niya sa kuwan. Pagimatay niya. Na. Natubo mo sa ubaginan na ginawa mo sa alaihi salatu wasallam. Kagiyo kawa niya natigin na niya makapira ulan. Ginawa niya ng utoy. Niya makapira ulan na nasumiyagin mo sa utay. Nasulat to pinturo mo tawan ng nabumatay. Pinturo mo malagil mo. Putay na nabumatay. Nalubo. Ito tingin na pipiro ito na putay ni mato na bumatay. Oh. Niya man niya po di mo ta sa katawa. Ito sumala manakan mo. Ay sonlay wa. Di tatakot. Kayo man niya sumalakan mo. Nagkalatingin na pipiro ka putay sa ito ko masa katulingon. Natinaway. Mata na niya turuang nanan di na nang pudma. Natinay no muna batay. Natingin na si saging ko ito kakuwingaw na miya ko mo at tingin na sa katawa miskin pubriya pagkaw ka orin mo natingin na sino niya naroon sa tingin ka na napamanadar pa ulit to naroon natingin niya naroon sa tingin na ububuat tingin at nasa mapakakanan niya na pamanatan sa na riyaw ta butong kaor natubo ko lang ito pa mga maururang at tingnan sa mani at tingnan budang mga kanman na sudat po. Okay, kami akan mga nauna din. Kaya tingin na lang po ay budang mga kan na sudat po. Na ay po panganangan sana tingin na panganangan udat po. At tingin na tuwan yun na kaya tingin na buwan niya nun mapakasabsabit ito tayo kaya may pagkatawa nung lagi niyawa ko pamakakwa na Facebook niya. Na tingin na naman nami udat po. Napita ro si udat. Tinaan na kaya miskin ro apo. Nana niya ti gunda gunda makakana to at di niya. Natingnan kuno niya di pagkakana. At ti kuno mga tao din mo na rin ako. Laboy na sura ka. Why na may topan. Oh, at kuno dato. At tingin at pangasungan niya siya di na gor. Napiya ka sumunod. Mismo ay sakit tanpulon na mismo sudah minatul at tinakatin dito tingin nila lagi na tingin so kinakan na kanang at tingin
Oh, pamakakuan na ka na may ito pa natingin na ligaw gusto na inuwan niyan sa talulaga ang taroto talulaga din na nakagiyumiman niya nakuan natinakagad natingin nakateso talulaga din na nakadagasag mauso nasunga tingin sa napaliin na kangod pero mga mauso nandun nila kang inuto sa katawang mo nagiyong duwat tingin utang malikon mo pero pinutug niyan si ko pa man nakuan Musa alaihi salatu wasalam asyum dunia pakakanaging mutwasa katao pupri na ini pangninyan sudah tuwa kay kanalak naging kaya dito niya pakakanawang yan napakalundudundu na sumurian na tiyari maullaw subhanahu wa ta'ala na inumanan wala sa talumatos rabun agin ko tayo dudugin mo to dito minta man ay mananapya ka talo ito siya na wagi sumansumi ang napakataw na kanabari siya pulo na bumagatos na mga idudira na ay minusum na dugato sa 50 ano may ano ya dugato sa minus sa mga idudira na kanidira 7 gatos 8 gatos so no hananam ni sampai 1,000 pa man na idudira oy ada tarong kami apa itu dapat kira-kira na ya Sabi ng Musa alayhi salatu wasalam sa katawanos bubay at tigil na tumuraw ka mo tabay at tigil na hibay na yung na tumuraw na tigil na tumuraw ka na suwata ka na tigil na mirapas pamana miyatay sa katawan na ayaw tigil na mirapas na may tago pinimbo tao miyarapat sa tingin sa wataan. Nating na pinabsili daging na wataan ang miyarapat. Nating na duga to sa lagot. Miyarapat ka duga to sa lagot. Puro kaya. Sa katano na yung miyarapat sa kung tayo miniginibutan na nagito yung miyarapat. Nagito na duga to sa lagot. Natulong mo sa akin sa nato. Di tingin kakarata ginawa. Tingin na ka. So wataan na duga to sa lagot. Na suatingin sa umat Rasulullah ang katingin kapuspusan ang Nabi na ayat tingin ang malaki ng inilid na pagantan ng pulong 70 rabu nanamiya mo sa suwan iya naman ang kakakarata ginawa ang imo to bay na tingin na yang musa na usumpay na kusan si saging ka na namasa kapuro ka na kanaging ka na namasa lagi ka na puro raun taman sa 70 na doon na nambit na kami kung kawiyang-wiyang na sa dunia aba di pala doon na panunuatan sa ikaw Allah subhanahu wa ta'ala ay mo to iya mawarit na Allah subhanahu wa ta'ala iya niya kawiyang-wiyang tanong na dinay matri na adna oras na paluan tanong hindi dunia kuwan na naayapat putera katanong kupit tulisan awali penolak subhanahu wa ta'ala na mapang niya sa ikola na bumaka pa na buntaman aging nga na mga utang na palay benin wala palay mga panuatan sa ikola subhanahu wa ta'ala balasan tan wala aging nga mga lokstan mga pagalitan mga bubitan sila ni tutandingan sisa nila iya kada dibutan why abadi saya taruh peni batu matatang sejadinya masa COVID-19 ano gitu artinya ay patut na COVID-20 bani matu wa aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Benda biasa udang kan sa iyong mga katigan di na may pamagusertan wag yung kaya guru tanong mapuluto sa iyong may pamagusertan tanong yung tunay din na kaputu isa lang si ko karsada na paluto sa sadaka
kuat. Karena ini mga de, padu naging kaya kapulang yung kasada, kapag bulon sa mga makapuro-puro aham kung ano man yan. Oh, oh, igiran na di pagka kainang ka o driver na ay napkasabapan pada kasabapan lagi yung kakapsog yung ito tunay nila na terakiran hindi na motoriran di rumah ya. Oh, nah isa na nakinungatan di tanu tanto pemakapuun tunay na ayap keraradan na naso psigod na niya ada tanu sa iyong utua sadaka ina na ipinirtan po sa iyong utua ika tulang hadir yang butuh pagaritano di lagi niyo si Al-Alim Abdul Hakim nako to ini rupiah gina sa kuat nahda isa padien na di na ikapira kami nutos na sisi buat ya pakonarkan lagi kaya guru tano ini di Magalokano bumiraw tagi yung utua leka usbu'i sa giyong utua Usman Street kagiyong kaya rabi tatol sa taba Pilipin dinan mong bibubaloy namin di may ipamagandaway makapantag sa giyong kaya kabati ang Quran dahil naman apia katibid hindi mangusyan na di kami di magana kabati sa Quran ay pa so kunabakatib na hindi makapaganag po Quran ay pa to targeta no na makasinggita no mambu sa dita no di paganag po Quran kailangan na makasumbag tano si ko mga tatao mati ako Quran na bagaya miya kaswa ka matang mati sa kiring na natin kami bati akan do Quran nam miya ka piyadi agi ini siguro tano wallahu ta'ala nang batian tano so Quran warattilil Quran tartila ayat tartila ro nagyong kutua may bagayin ka o harp so ka benar ya ya taruh pamau alif na biluin ka ba na ain hindi na so ain na biluin ka alif na so he na biluin ka tunay na ha na niya din no to ko tarti niya din ko tarti ay patut na maswatan no kanaba ayaw ko pagkaswaon na lagi kanya mga watay kailangan na lang kanurong makaswa so lang wano batang yung kaya Quran na maswa kau andunun tunay nila makadadar pa sa yung kaya ngari ka taman sa yung kaya bakta taman sa yung kaya ron na adna makadadar pa kuway dataro ano nga ito pagkabala kuway upun kasi betul sa yung kaya tunay nila na ngari ka nanami beloya ha nasi ka pakadar pasarar pa mimbeloya he to na sama no to na kailangan na nanguran mo to maswa an mabigirawan at multi na pala niyan di pa ka pakasimbuangan so batang saging kayang irong yan pala niyan ng pakasimbuangan niya karagawin minuto apa nabalang wano batang napan pakaukit sa ngiro pakaukit sa ngari ano pa maadi ka siya ba naging kaya dua modul nagito ka kebersang kaon matutulog ka di so tunay na plaka nagito ka kebersama pipi na kailangan ito na namaswatan nabasok ito mga watatan itan di pa kapaganada api apan sekanwa mga tunay ini na mga inairan, mga luksiran na makapugan na ganun
aso kapag na kenapa tiamani kenapa tiamani mialoy tano to ipundin ko kaya salita kana taman din ko tunay na kikayukot ka lupa atagwir ka sa dindingan na di karon hindi makapaganan balasang kaluwag lagi yang gak iyak ya pamamakin nagyo ayamana na naibugir katan Allah Ta'ala so tunay na balas yan sangka iya bulan na Ramadan sangka iya dunia ayamana kasi isalungan amore nakat iya miya pagkataningwad lagi nga iya muhadir tano ikatuloy niya muhadir na giri muhadir taniman to na pamaniyang ka mitulilida siku sabut kukabatiya sa Quran na mitugumpiya so kapumbatiya tanong ko Quran niniraw tayo sa regional contest kapag ipirong tanong po na international miyak ating sa Egypt miyak ating sa Saudi napalayan yun ko sa first pakabatian tanong sa Quran namin. Pakabatian tanong sa Quran? Sama nuto na ya ko nagyap gulom ya pagkakuliniran napia paman na may tuna na kabgan na kasiran sa diulan sa gila ya kabatian sa Quran mabatian kang sa Quran tapi akon may ito dia kaya pagariami dia kaya pagariami na sa kambing na ipun sa Azhar Egypt ini atalo siya mararantara so tiniran na dinutugkuk ka na nasa Manoya Matimus dan data-data kami lumagariari dito sa Egypt na kumatataw ba meron na kati palantan ro naging kaya dari ginusuara sa piya may tubo na nakabgan kasi ranong sa tunay ini na anduman naging kaya kabat ya sa Quran